Sound, sound. Sound check, test mic, 1, 2, 3. Okay ba tayo? Okay tayo? Mike, okay ba tayo? Ang magandang umaga ho mga kabalen. Good morning. Hintayin lang natin yung go signal ni paring Mike. Yan ho, sa MCR, para tuloy-tuloy ang ating programa. Simulcast po yan sa telebisyon at sa social media. Okay, isang magandang umaga ho sa inyong lahat mga kabalen. At welcome ho sa CLTV 36 News Stream. At ito ho ang inyong Kuyang Justin Dizon, naghahatid sa inyo ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating mga followers. Lalong-lalo na ho itong mga naka-like, naka-follow, naka-subscribe sa CLTV 36. Sabi nga ni Kuyang Paulo G. Santos na maagang nakatutok sa atin ngayong programa. Kuyang Paulo, kumusta? Eto, yung million followers ng CLTV 36, At yan ho, mga kabalen, wag ho kayong magpahuli sa mga latest update dito ho sa ating rehiyon. I-like, i-follow yung ating pages, CLTV 36 News, para ho sa mas maraming update. Kabalen, araw ho ng Miyerkules ngayon, February 26. At ang bilis ng Pebrero, ika nga, 2 araw na lamang ay sasalubong na tayo ulit, sa isa pang bagong buwan. Parang kailan lang, ang tagal-tagal talaga ng January. Tapos ngayon, nandito na ho tayo sa buwan ng Pebrero, talagang, ika nga, napakabilis ho ng second month of the year, Yan, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan, pero bago po ang lahat, ito kung hindi ka nakakanood sa social media or kung mas prefer mo na manood sa telebisyon, ito mga kabalen, pwede kang mag-scan ng iyong TV sets, digital TV box, at kunin po yung remote control. You check the topmost left part of the remote control, tapos makikita dyan yung scan. For the others, nasaan yan? Nasa bandang gitna. Scan, auto scan, you go to auto scan para ho makuha niyo na yung CLTV 36. Malinaw ho yan, nationwide via Signal Channel 115 kung kayo po ay nakasignal, at kung yung sa Digital Free TV, yan nga yung sinasabi natin, kung kayo po ay may cable, digital box dito ho sa Central Luzon, lalong-lalo na ho dito sa Kalakhang area ng Pampanga. Makibahagi po sa ating talakayan. Mahalaga pong marinig natin ang boses ng bayan. Ito ho naman ika nga, ang pangako rin ng CLTV 36, buhat po nang ito'y buuin ng ating late founder, the leader visionary, Mr. Levi P. Laos, ng ito ho, para ho magkaroon ng boses yung Central Luzon, para magkaroon ng platform yung iba't ibang sektor ng ating rehiyon. Dahil siyempre alam naman ho natin, marami ho sa mga maglalakihang estasyon nakabase sa Metro Manila. Kaya naman minabuti ho ng ating founder na magkaroon ng TV station na siya namang ika nga magbabalita, maghahatid po ng impormasyon tungkol sa Central Luzon. At siya ring magpapaabot ng ating mga hinaing. Siyempre, dyan ho sa mga nanunungkulan sa pambansang pamahalaan. Gaya na lamang itong ating tatalakayin ngayon dito sa ating programa. Mamaya po ipapakita ko yung panawagan. Ibabalita ko sa inyo yung panawagan nitong Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM sa DSWD, kay Secretary Gatchalian,
Gayon na rin ho sa mga local government units kung paano nga ba matutugunan ito pong problema sa paggamit ng mga pekeng PWD IDs. At may mga mungkahi po itong ating business sector sa pangunguna ni Ginoong Rene Romero, ang kanila pong chairman, at Attorney UC, ang kanilang presidente. Pero bago tayo dumako dyan, mga kabalen, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo, hatid po ng NLEX Corporation. Dito ho sa may gawing itaas, mga kabalen, dito muna tayo sa top part, yung leftmost box natin, makikita ho dyan. Ito hong area ng Balintawak Toll Plaza. Sa mga oras na ito ay maluwag pa rin po ang sitwasyon ng kalsada dyan. Wala pang pila ng mga sasakyan as of 10:20 in the morning. Especially po dun sa mga, syempre, itong northbound. Yun namang approaching Metro Manila. Ito ho, mga kabalen, ay maluwag pa rin ang sitwasyon sa mga oras na ito, bagamat may volume din ng mga sasakyan. Dumako naman ho tayo dito sa northbound lane ng Valenzuela Interchange. Ito ho yung gawing kanan ng screen. Ito ho yung nasa may pinakagitnaan. Ito ho mga patungong itong kanan, ayan ho yung northbound. Fast moving, bagamat may volume, as you can see. And yung pong approaching Metro Manila, mabilis din naman ang daloy ng trapiko dyan. Dito ho sa may area ng Mindanao Toll Plaza, may pagbabagal. Lalong-lalo na ho yung mga palabas sa may cash lane. May build up na po ng traffic dyan sa area na yan sa mga oras na ito. Yan ho yung nakikita nyo sa rightmost part ng inyong mga screens. Kabalen, dito naman ho sa area ng may Kawayan Interchange. Eto, bagamat marami yung sasakyan, moving pa din. Ito hong mga nasa NLEX, pero dito sa may palabas ng NLEX o yung pa-service road, ay tumutukod na ho yung trapiko dyan sa area ng may Kawayan. Sa Bocaue Toll Plaza, wala pang pila ng mga sasakyan o hindi masyadong mahaba, lalong na sa mga RFID, doon sa mga cash lane meron, pero kaunti lamang. Fast moving naman yung mga papunta ho ng norte sa mga oras na ito. Ganyan din ho ang senaryo, magkabilang linya sa south and northbound lane. Dito pong San Fernando portion ng North Luzon Expressway. Kabalen, sa mga oras hong ito, silipin naman natin ang magiging taya ng panahon. Ngayong araw ho ng Miyerkules, February 26, 2025. Narito po ang weather forecast mula po sa Weather Bureau Pag-asa. Umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Wednesday, February 26, 2025. Sa kasalukuyan po ay wala naman tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Bagamat asahan pa rin po natin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa dulot po ng mga weather systems na patuloy pong nakakaapekto sa ating kapuluan. Dito po sa may bahagi ng Visayas at Mindanao, asahan po natin ang mga pag-ulan dulot po na epekto nitong shear line, pati na rin po yung easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. At kung nakikita po natin dito sa ating latest satellite animation, may mga kumpul po tayong kaulapan na namamataan na nakaapekto sa buong Visayas at Mindanao. So magiging makulimlim po yung panahon ngayong araw for Visayas and Mindanao area at may kasama po yan
na mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Sa may bahagi naman po ng Luzon, patuloy pa rin ang epekto ng northeast monsoon o hanging amihan, at itong amihan naman po ay magdudulot din ng mga light to moderate naman na mga pagulan, mostly dito sa may eastern sections ng Luzon area. Samantalang sa mga susunod na araw ay inaasahan po natin na magpapatuloy ang epekto nitong shear line, lalong-lalo na po sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Simula po bukas, maaaring malakas po yung mga pagulan over the eastern sections of Mindanao area. At pagdating naman po ng weekend, unti-unti po aangat ang axis nitong shear line at magdudulot din na mga pag-ulan sa darating po na Sabado sa may bahagi naman ng Bicol region, pati na rin po sa may eastern Visayas. So maaaring maranasan po sa mga panahon na yan ang moderate to at times heavy na mga pagulan dulot po na epekto nitong shear line. So magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon, dulot po ng patuloy na pag-iral ng hanging amihan, mararanasan po ang mga light to moderate na mga pagulan. So may bahagi po ng Cagayan Valley, pati na rin po sa Cordillera Administrative Region, dito po sa Aurora, pati na rin sa Quezon. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon ay patuloy pong mararanasan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Kung may mga pag-ulan man ay panandalian lamang po ito na may hina mga pagulan o mga pag-ambon. Diyan po si Ilocos Region for the rest of Central Luzon. Gayon din dito sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, pati na rin po sa Bicol Region. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito po sa Luzon, for Lawag po maximum temperature sa abot ng 31 degrees Celsius, 28 degrees Celsius maximum temperatures mararanasan ngayong araw dito po sa Tugigaraw, Legazpi, gayon din sa Tagaytay. At dito po sa Baguio, agwat ng temperatura maglalaro ng 15 hanggang 22 degrees Celsius and 30 degrees Celsius maximum temperatures naman ngayong araw dito sa Metro Manila. So magiging lagay po ng panahon sa nalalawing bahagi naman ng ating bansa for Visayas at Mindanao, dulot po na patuloy na epekto ng easterlies, pati na rin po yung pag-epekto nitong shear line ay magiging maulan po or makulimlim ang panahon na may kasamang kalat-kalat mga pagulan sa buong Visayas and Mindanao area. Meanwhile, for Palawan naman po, partly cloudy to cloudy conditions po inaasahan natin at panandalian lamang po yung mga pag-ulan dulot po ng mga isolated na pag-ulan. Temperature forecast para sa mga piling syudad dito po sa Palawan, Calayan Islands at Puerto Princesa. Maximum temperatures ay maaaring umabot ng 31 or 32 degrees Celsius. Samantalang dito naman po sa mga piling syudad for Visayas and Mindanao, maximum temperatures po natin sa Iloilo, maaaring umabot ng 30 degrees Celsius, ganyan din for Metro Cebu, and 29 degrees Celsius maximum temperatures naman para sa Tacloban. Samantalang dito po sa Zamboanga, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 33 degrees Celsius, 29 degrees Celsius maximum temperatures para sa Cagayan de Oro, at para naman sa Metro Davao, ang maximum temperatures aabot ng 30 degrees Celsius ngayong araw. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, inaasahan pa rin po natin ang maalon hanggang sa napakaalon na karagatan sa mga dagat baybayin po ng Catanduanes, gayon din sa northern and eastern Samar, dulot po yung epekto nitong hanging amihan. So inaasahan pa rin po natin ang maalon hanggang sa napakaalong karagatan, dyan po si areas na highlighted ng pula, kaya delikado pa rin pong pumalaot, especially yung mga kababayan po natin na may mga maliit na sakyang pandagat. Sunrise po natin ay 6:15 a.m., sunset naman ay 6:03 p.m. Para sa karagdang impormasyon, bisitahin lang po ang aming social media accounts, pati na rin po ang aming website, pag-asa.dust.gov.ph. At yan ang mapalitas mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga. Ito ho mga kabalen, yan ho ang ulat ni Rhea Torres na inyong napanood mula ho sa Pag-asa. Ayan, nag-comment si Cheska Perez, sabi niya, thank you po sa update, maulan po pala, bukas na lang ako maglalaba. Oo Cheska, maniniwa ho yung damit pag sinampahin natin na walang araw. Yan ho mga kabalen, ang sentimiento nitong ating
netizen na si Jessica nakatutok sa ating programa. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 News Stream. Ito mga kabalin, silipin naman natin itong latest foreign exchange. Forex po. Nagsara itong palitan ng piso kontra dolyar dito pong February 25 sa halagang 57 pesos and 93 centavos. Yan ho yung katumbas ng $1 ano? Dito naman sa Japanese yen, full screen natin Kuyang Justin. Wait lang. Okay, ayan. Dito ho sa Japanese yen, mga kabalen, ayan, lumalaki ho, nagzo-zoom. 38 centavos. Pound, 73 pesos, 05 centavos. Tapos Hong Kong dollar, 7 pesos, 44 centavos. Etong ating Saudi Riyal, 15 pesos, 15 pesos, 43 centavos. Dirham, 15 pesos, 75 centavos. Euro, 60 pesos, 57 centavos. Won, 04 centavos. At Chinese Yuan, 7 pesos, 98 centavos. Yan ho, mga kabalen, ang foreign exchange rate. Dito pong Feb 25, ayon ho sa latest available data o batay sa latest available data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Tuloy-tuloy ho tayo sa paghatid naman ng impormasyon. Ito mga kabalen. Dito ho sa bahagi ng San Roque Dau 1 o San Roque Dau first dyan sa Lubao, Pampanga. Wala hong tubig mamayang 1 p.m. hanggang 4:30 in the afternoon. Dahil ho yan sa flushing activity ng Prime Water. Wala rin hong tubig sa area ng Pineda Subdivision at Aguarin Compound sa Mabalacat City, 9 p.m. mamaya hong gabi hanggang bukas ng alas 5 ng madaling araw. Same scenario din ho sa South Daang Bakal at Rojas, 9 p.m. to 5 a.m. bukas, walang tubig para ho magbigay daan sa flushing activity ng Prime Water. Yan ho mga kabalen, yung power interruption schedule. Announcement ho yan mula sa Prime Water. Eto, dumako naman ho tayo sa water interruption yon. Eto, power interruption schedule naman tayo. Magkatunog, nalito na. Eto, power interruption schedule naman ho tayo mga kabalen. Alang power. Si Mape makayong malisangan. Kasakit nung malisangan. Remember last year during the summer season when they had to suspend classes because of the extreme heat condition, extreme weather conditions sa mga classroom? Ay naku po. Problema. Yan ho talaga ang mangyayari kung hindi siseryosohin ang climate action. Eto mga kabalen, power interruption schedule muna tayo. Gayon ho, at Lubao. Ngayong araw ho ito. Kaya naman yung ibang mga schools, particular yung DAVSU, nagpatupad din ng class from remote setup, yung flexi kung tawagin, and asynchronous online classes. Apektado rin ho ng nasabing power interruption. Ito pong barangay na pinagseserbisyohan ng Pelco 2 sa bayan ng Bacolor, Pampanga, alas 6 hanggang alas 7 po. Lahat ho yan ng barangay sa Bacolor maliban na lamang sa Maliwalu at Kalibutbut. Kasi yung Kalibutbut, AEC pa. Hindi lang ako sure sa Maliwalu, pero yung Kalibutbut, Angeles Electric siya. Yan. So hanggang alas 7 ho yan mga kabalen. Apektado rin sa power interruption yung Santa Rita, Pampanga, diyan sa barangay San Vicente, San Jose, San Juan,
maging sa San Isidro. Same scenario din ho mga kabalen sa barangay San Basilio, San Jose, Santa Monica at San Matias. Diyan din sa Santa Rita hanggang alas 7 po ng gabi walang kuryente dahil sa scheduled power service interruption ng NGCP. Apektado rin ho ng power interruption yung barangay Bekuran. Maliban na lamang sa Razon hanggang sa Dila-Dila, hanggang alas 7 rin ng gabi yan. Barangay Bekuran, Santa Rita, Pampanga. Ala pong power hanggang alas 7 ng Bengi. Sa bayan naman ho ng Florida Blanca, Pampanga, affected din ng scheduled power interruption ng NGCP. Ito hong Anon at ilang bahagi po ng barangay Gutad. Apektado rin ho ng power service interruption itong San Fernando, yung area po ng St. Jude Village hanggang 12:30 ng tanghali. Ngayong araw ho yan dahil sa reconductoring ng secondary lines. Kabalen, hanggang alas 4 ng hapon, wala rin pong kuryente dyan sa barangay Apalit sa Florida Blanca, Pampanga. At yan ho ang latest announcement, kaugnay ho ng mga scheduled power interruption. Isang mabilis na patalastas lamang, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Eto ho mga kabalen, silipin naman natin yung ilang mga balita dito po sa Facebook page ng CLTV 36 News. Opo kabalen, kung hindi ka pa naka-like, naka-follow, samahan mo yung 500
45,000 followers ng CLTV 36 news page at yung mahigit 1 million followers ng CLTV 36 main page. Ang pinakamalaking media network sa buong Central Luzon. Independent Regional Network. Mga kabalen, ganyan ho kalawak ang sakop ng CLTV 36. Kaya naman, makisali na ho sa ating online discussion. Ito ho yung ating pinag-uusapan ngayon. Tanggalin ko yun. Paano masusolusyonan ang paggamit ho ng peking PWD? PWD IDs, okay? Ito ho mga kabalen. Okay, full disclaimer lamang at since aking itatakil itong topic na ito, mga kabalen. Opo, ang inyong lingkod, Justin Dizon, openly, inaamin ko, openly, ay isa hong person with disability, psychosocial disability. Okay, so meron ho akong PWD ID na nakuha mula ho sa aking sa LGU ng San Fernando bilang taga San Fernando po ako at syempre yan ho ay in-apply ko sa OS katuloy senior citizen pala doon sa PWD Affairs Office o PDAO. At ito ho mga kabalen para lang syempre may full disclosure syempre dahil po apektado rin ako nitong balitang ito, okay? Pero syempre ito ho concern din natin dahil marami hong nabibiktima. Paano nga ba napepeke o na masusolusyonan, matitigil itong pamemeke ng PWD IDs, Ito ho mga kabalen, pakita ko lamang. Ito hong Pampanga Chamber of Commerce, mga kabalen, ay paano ko ba lalakihan to? Sorry. Ito pong Pampanga Chamber of Commerce ay nagpadala po ng sulat dito sa tanggapan ni Secretary Rex Gatchalian na siya pong tumatayong chairperson ng National Council on Disability Affairs at Secretary ng syempre DSWD o Department of Social Welfare and Development. Ano ho ang panawagan ng ating business sector mga kabalen, nababahala na po ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM at maging itong ilang restaurant owners sa lalawigan dahil sa talamak na maling paggamit ng Persons with Disability o PWD identification cards. Dahil po dito, sumulat na nga sina PAMCHAM President Attorney Paul Yusi at Chairman Rene Romero kay DSWD Secretary Rex Gatchalian na siya rin pong chairperson ng National Council on Disability Affairs. Anong laman ng sulat? Ito mga kabalen. Ayon ho sa PAMCHAM, may mga individual na gumagamit ng PWD IDs, partikular na ho sa mga restaurants, pagamat hindi sila kwalipikado para sa benepisyo nito. Nakakatanggap na rin kung ano ang PAMCHAM ng mga ulat mula ho sa mga business owner kaugnay ng revenue losses dahil dito. Ito hong Republic Act 7277 o yung Magna Carta for PWDs na inamyendahan po sa bisa ng Republic Act 10754 ay nagbibigay ng pribilehiyo sa mga sa mga persons with disability ng 20% discount. Gayon na rin ho sa VAT exemption sa transportation, lodging, restaurants at recreational facilities. At kaugnay ho nito, hinimok ngayon ng PAMCHAM ang tanggapan ho ni Secretary Gatchalian na magpatupad ng agarang pagkilos o aksyon para sa lumalalang issue na ito. Kabilang na ho rito yung mas mahigpit na pagbibigay at pagbeberipika nito hong PWD IDs at pagpapataw ng kaukulang penalty sa mga maling gagamit nito. Hinihikayat din ho ng PAMCHAM ang DSWD at maging ang mga local government units na magsagawa ng awareness campaign para bigyan ng wastong kaalaman ng publiko
ukol sa lehitimong paggamit ng PWD IDs. Gayon din ho yung pagbubuo nitong complaint mechanism para ma-report agad ang mga aabuso rito. Umaasa umano ang PAMCHAM na agad itong masusolusyonan upang maprotektahan ang mga apektadong negosyo at maging ang mga lehitimong PWD beneficiaries. Yan ho mga kabalen, ang panawagan ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated sa DSWD at sa mga LGU. Alam niyo ho, ito, bibigay ko ang aking take mga kabalen, kaugnay ho nitong usaping ito bilang isang PWD. Ako po ay, gaya ng aking nabanggit, mayroong PWD ID matapos po akong ma-diagnose ng mental illness. Generalized anxiety disorder. At ako po ay open sa mga ganitong topic dahil gusto rin nating tanggalin yung stigma. Yung mga mental illnesses ho, gaya ng depression, anxiety, bipolar disorder at iba pa, ay wala pong pinagkaiba sa ibang sakit gaya ng diabetes o diabetes, sakit sa puso, hypertension, asthma, etc. na hindi po nakakahiyang pag-usapan kung kinakailangan. At siyempre, hindi rin ho nakakahiyang ihingi ng tulong sa mga doktor kung kinakailangan dahil yan ho ang solusyon sa ating mga sakit. Yan ho I am very strong about this advocacy dahil it saves lives, mga kabalen. Opo. So, eto mga kabalen, ang talo ho kasi dito sa nangyayaring ito, yung mga PWDing lehitimo at maging yung mga business sector. Gaya nga ho ng sinasabi ng PAMCHAM, dapat masolusyonan ora mismo itong problema. Ang nagiging proseso ho kasi, gaya nga ho, nung naibalita natin, mamaya papalabas natin, isa rin itong forma ng tax evasion scheme. Ayan, nabanggit na rin natin si Lip. Yung tax evasion scheme, ayon ho sa BIR. Ngayon mga kabalen, ang nagiging problema ho dito, dapat kahit doon sa mismong kabababaan sa simula pa lamang ng proseso, kasi ang proseso ng pag-apply ng PWD ID, ako I am speaking from my experience, inisyuhan ho ako ng aking doktor ng PWD ng letter, ng certification. Kailangan ho merong certification. At 3 taon, 4 na taon na akong nagpapagamot sa kanya, pero doon sa 3rd year niya lang ako inisyuhan ng certification. So hindi basta-basta at naging maselan din ho, stricto ang aking doktor pagdating doon. And then mag-a-apply ka, pupunta ka sa barangay, hingi ka ng certificate of indigency. Dahil syempre mga kabalen, hindi rin ho biro ang pagpapagamot, lalong-lalo na ho para sa mga kagaya ng mga may mental health conditions. And pagdating ho natin, pag nakuha yung certificate of indigency at certification mula sa doktor, magdadala ka ng valid ID, tutungo ka sa tanggapan ng PWD sa munisipyo. At sa akin po, ako ay nagtungo dyan sa may Heroes Hall, doon sa PWD office, doon sa dating building ng City College, yung City College building. Makukuha mo yung iyong ID dyan. At mag-apply ka muna. Hindi agad-agad ibibigay dahil i-verify din, na-interview din ho ako ng kanilang staff, at magkakaroon ng assessment. And then, ipe-present mo rin anong mga iniinom na gamot, magkano ba itong mga gamot na ito, yung maintenance, etc. So, ganun ho yung naging proseso. And after 1 linggo, lumabas ho yung ID dahil matapos ngang maaprubahan dahil dahil doon sa assessment na isinubmit kong mga requisitos. So, ganun ho, Ngayon, kung marami itong mga peking PWD, unang-una, napakahirap po para sa mga PWD na depensahan ang kanilang sakit. Ito, the burden of proving na totoo ang peking PWD, ang isang PWD ID, ay wala ho dapat sa bearer ng PWD, lalong-lalo na yung mga lehitimo. Di ba? Kasi merong ibang mga establishmento, I am not saying nilalahat ko rin naman, may mga ibang establishmento na gusto nilang patunayan mong original yon. Well, ayon ho sa batas, right there and then, base sa legal opinion ng DOJ, dito lamang few weeks ago,
hindi pwedeng i-deny ng establishment din itong PWD card holder dahil wala siyang means right there and then to verify. Of course, we have a system, yung DOH system, na doon daw nakaregister, but hindi pa kompleto at hindi pa umaandar ng maayos. So ito ho yung panawagan din ng PAMCHAM na magkaroon ng maayos na monitoring, magkaroon ng sistema. Paano ba mababantayan ito hong mga peking PWD IDs? Unang-una sa acquisition pa lamang, doon sa issuance at saka sa verification. Mga kabalin, hindi ko naman linalahat. Pero may mga nakakausap ko, na-encounter ko, na hindi dito, hindi naman dito sa Pampanga, buti na lang. Sa ibang lugar ho, yung nakausap ko, dahil malapit lamang sa munisipyo, naisyuhan ng PWD card. Diba? Napaka-unfair ho nun para sa mga lehitimong PWDs at napaka-unfair nun para sa mga negosyante. At ito nga, ayon ho sa BIR, ito naman ay inaawas doon sa kanilang binabayarang buwis. Pero syempre, apektado rin ho yung kanilang kita dito dahil lumiliit din yung kanilang kita. At talagang, ika nga mga kabalin, ang tanging pwede lamang gumawang aksyon dito, ako personal na take ko to, at bilang isang PWD at mamamahayag na rin ho mga kabalin, ay ang gobyerno. Kasi hindi po kaya ng private sector yan. Hindi ho kaya ng lahat ng restaurant na i-monitor din. Dahil wala ho silang kapasidad at hindi po tungkulin ng restaurant na mag-verify ng isang PWD ID. Ang tungkulin na ay mag-serve ng masarap na pagkain. Di ba? So tungkulin ho ng gobyerno na mag-verify kung peke o mali ang dokumento. Di ba? At syempre hindi rin ho tungkulin ng PWD lehitimo na depensahan ang kanyang disability. Lalong-lalong na ho para sa mga may invisible disability. Ito ho yung mga mental health conditions. Napakahirap. Tatanungin ka pa lamang. O kahit naman alta presyon lang, tatanungin ka pa lang sa alta presyon mo, tataas na talaga yung presyon mo, di ba? So, yan ho mga kabalin. Kaya naman, etong panawagan ng PAMCHAM, sana mabilis na aksyonan dahil ang naapektuhan, malaking impact ito. Hindi lamang sa PWD, hindi lamang sa business owner, maging sa ating ekonomiya. At maging sa revenue losses, mga kabalin, dahil malaking halaga po ang nawawala sa mga hindi nakokolektang buwis. Aabot ho ng billions of pesos dahil na rin sa pamimekeho nitong mga kababayan o ilang ating mga kababayan nitong PWD ID kung tawagin. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Eto mga kabalin. Ito graphic image mga kabalin. Pero isang nakakagalit din. Isang nakakagalit na balita ho ito. Ayan. Ano tong balitang ito, Kuyang Justin? Ito ho. Pinana itong isang aso sa Negros Occidental at pinaghahanap po yung suspect. Meron na umabot na ho sa 65,000 pesos yung reward sa mga oras na ito. Kalunos-lunos pong sinapit ng asong may pangalang TikTok matapos panain ng Indian Arrow ng 5 beses ng hindi pa nakikilalang suspect sa Hacienda Puyas, Barangay Blumentritt, Murcia, Negros Occidental. Ayon ho sa Bacolod Animal Chance and Hope o BAC Project, na siya hong nag-rescue sa aso, napa-opera na si TikTok at kasalukuyang minomonitor ang kanyang kalagayan. Samantala, umabot na ho sa 65,000 pesos ang pabuya para sa sino mang makakapagturo sa salarin dito ho sa nangyaring krimen.
Ito ho yung ilan sa mga larawan. May mga tao talagang likas yung kasamaan, ano? Ang aga-agang umiinit ulo ka. Ano bang ginawa ng aso? Bakit ho natin kailangan ganituhin? Sana ho makonsensya tayo. May buhay din ho yan at utos ng Panginoon na tayo po yung mga laga sa mga kanyang nilikha. Hindi ho natin sila papanain. Ito ho mga kabalen, may reward ha. Diyan ho sa Negros Occidental, mga kababayan natin dyan sa Negros. Pinaghahanap na po itong suspect. Viral nga to, nakita ko rin sa post ng Animal Kingdom Foundation. Ito ho yung isang organisasyon na sumasagip din, nagre-rescue sa mga aso, mga pusa, di ba pang hayop. Dito ho sa, nakabase yan sa Kapas Tarlac. Pinamumunuan po ni Attorney Heidi Kagiwa. Pagpupugay, shout out sa lahat po ng miyembro din ng Animal Kingdom Foundation. Ano? Patuloy ho sila sa kanilang ginagawa para iligtas itong mga aso. At syempre kasama rin ho sa pagsiwata dito sa mga dog meat traders. Krimen din ho yan mga kabalen ha. Dumako naman tayo sa ibang balita. Ito ho, nagkaroon ng isang voters education and electoral literacy campaign. Idinaos ho ito bilang isang community service event para ho sa mga nanay sa pangunguna ho ng Holy Angel University Humanities and Social Sciences teachers. Ginanap ho ito sa Christ the Divine Healer Parish sa Santa Lucia Resettlement dyan ho sa bayan ng Magalang. Nangyari ho ito nitong Biyernes lamang, Feb 21. Kabilang ho sa mga talakayan ay yung kahalagahan ng voters education at electoral literacy. Tiyakin na ang kalahok po ay may kaalaman at kahandaan sa darating na May 2025 midterm elections. Time check ho tayo, 10:57 na ng umaga. Ito mga kabalen, nag-message na si paring Mike sa akin. Out ho tayo sa ating programa ng 10:58. Kabalen, magpapaalam na ako. Maraming salamat sa pagtutok dito po sa CLTV 36 Newsstream. Magkita-kita ho ulit tayo bukas parehong oras para ho sa mga balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Maraming salamat po.